Hi guys! Welcome to accounting.com. Ngayon ay sisimulan natin ang videos para sa ating bagong series na Financial Accounting and Reporting. At syempre, umpisahan natin ang ating topic ngayon sa Conceptual Framework for Financial Reporting version ng 2018. Pero bago natin simulan, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aming videos and paki-like na rin ang aming videos kung nagustuhan niyo ang aming mga contents. So, ano nga ba ang nilalaman ng conceptual framework? Nandiyan ang status and purpose of conceptual framework. And from chapter 1 to chapter 8, the objective of general purpose financial reporting, qualitative characteristics of useful financial information, financial statements and the reporting entity, the elements of financial statements, recognition and derecognition, measurement, presentation and disclosure, at concepts of capital and capital maintenance. So, ano nga ba ang pinagkaiba ng 2018 Conceptual Framework sa mga lumang version ng Conceptual Framework? Unang-una, ang 2018 Conceptual Framework ay sinasabing complete and comprehensive Conceptual Framework. So, mapapansin nyo rin, meron tayong mga bagong components ng ating Conceptual Framework. Nandyan ang reporting entity, derecognition, measurement, and presentation and disclosures. So, yun yung mga bagong topics po na in-include ng conceptual framework. Unahin natin, so umpisahan natin ang ating discussion sa status and purpose. Ano nga ba ang purpose ng ating conceptual framework? Meron tayong tatlong purpose ng conceptual framework. Una, nandiyan ang to assist IASB to develop IFRS standards based on consistent accounting concepts. So, pag sinabi nating IASB, it stands for International Accounting Standards Board. Ang IASB ang nagde-develop ng standards for financial reporting sa international. So, maraming countries ang nag-a-adapt ng standards ng IASB. Sila din ang gumawa ng conceptual framework na ito. At pag sinabi nating IFRS standards, ito ang standards na ginagawa ng IASB na International Financial Reporting Standards. Second purpose ng ating conceptual framework is to assist preparers to develop consistent accounting policies. So, tinutulungan niya ang ating mga accountants para makapag-prepare ng financial reports and financial statements. At last, to assist all parties to understand and interpret the standards. Ano naman ang status ng ating conceptual framework? So, ano nga ba kanyang authority? Unang-una, ang conceptual framework is not a standard. Ibig sabihin, hindi po siya required na sundin ng mga preparers natin kung may standards na appropriate para sa transaction na iyon. Kung hindi standard ang ating conceptual framework, ano po siya? Siya po ay guidance lamang. Kung walang standard na applicable sa isang transaction, pwede silang mag-refer sa ating conceptual framework. Next, standards may depart from the conceptual framework. Ang standards ay based sa conceptual framework. So, nagawa yan na nakabase sa mga conceptual framework natin. Pero hindi ibig sabihin na kailangan ng sumunod ng standards sa ating conceptual framework. Ideal kasi ang ating conceptual framework at ang standards naman natin ay about practicality. Kung kaya ba natin siyang i-apply. So, hindi lahat ng standards, yun, kailangan sumunod sa ating conceptual framework. Pangatlo, conceptual framework may change with no automatic changes to the standards. Kapag nagbago ang ating conceptual framework, hindi ibig sabihin na kailangan na ring magbago ang ating standards. At hindi rin ibig sabihin na agad-agad nang magbabago ang ating standards. Ang pagbabago ng standards ay dumadaan sa due process. So, kailangan munang mag-issue ng IASB ng exposure draft in addition sa ibang steps na kailangan nilang gawin para ma-approve ang ating standards. Pangapat, ang conceptual framework ay nag-contribute to the mission of the IFRS Foundation. Sino nga ba ang IFRS Foundation? IFRS Foundation is the organization which aims for the
global harmonization of the financial reporting. So, gusto nila na mas maging pare-parehas ang standards sa pagpre-prepare ng financial statement sa buong mundo. At ang standard setting body ng IFRS Foundation natin ay ang IASB. So, member ng IFRS Foundation ang ating IASB. So, ano nga ba ang mission ng IFRS Foundation? So, meron tayong tatlo. Una is about transparency. So, ini-aim ng foundation na mas maging transparent, mas maging comparable at mas maging maganda ang quality ng financial information. Para sa ganun, mas maging tama din ang informations na magagawa ng ating mga users. Pangalawa, meron tayo dyang accountability. So, isa pang aim ng ating IFRS ay bawasan ang information gap between the capital providers and the managers of the business to whom they have entrusted their money. At pangatlo, yun, to promote efficiency. Kung paiba-iba ang standard sa buong mundo, marami tayong mga global business na ngayon. So, mas magiging mahal din ang pag-gather ng information para sa mga business around the world. Ang pagkakaroon ng isang standard sa buong mundo ay magbibigay ng less cost para sa mga users natin na magiging efficient ang ating buong financial market. Next, punta tayo sa Chapter 1, Objectives of Financial Reporting. So, ano nga ba ang ibig sabihin ng financial reporting? It is to provide financial information about the reporting entity that is useful to existing and potential investors, lenders, and other creditors in making decisions relating to providing resources to the entity. So, pag mapapansin nyo, pag sinabing financial reporting, ang tinutukoy natin dyan ay financial information. So, kailangan natin magbigay ng information tungkol sa nangyayari sa pera ng isang business. Para kanino? Para sa ating mga investors, lenders, and other creditors na tinatawag na primary users. So, ang primary users po, sila yung mga gumagamit ng information na nagbibigay ng resources to the entity. So, sila po ang main target ng financial reports ng isang business. Saan nga ba magagamit ang ating financial reports? Anong kanyang mga limitations? Una, maraming users ang pwedeng mag-rely sa ating general purpose financial reports. Bakit siya tinawag na general purpose financial reports? Kasi ang information na pinuprovide ng financial reports natin ay hindi lang para ma-meet ang information ng specific users, kundi ma-meet ang information needs ng maraming mga primary users natin. So, for general purpose siya, hindi lang para sa mga piling users, kundi para sa maraming primary users. Pangalawa, ang financial reports natin ay hindi pwedeng ibigay lahat ng information na kailangan natin. Unang-una, ang financial reports, financial information lang ang kaya niyang ibigay. Hindi niya kayang magbigay ng information tungkol sa economic conditions, mga industry conditions, mga technological advancements, and political events. Pangalawa, costly ang pagbibigay ng lahat ng information. So, hindi practical ang ibigay lahat ng information, lalo na kung ang benefit na mapoprovide nito ay mas maliit kaysa cost ng pag-generate ng information na iyon. Pangatlo, ang financial reports ay hindi nagpapakita ng value ng entity. Diba? Pero kaya niyang tulungan ang mga users para ma-estimate ang value ng entity. Marami kasi tayong factors na kailangang i-consider para malaman kung ano ang totoong value ng isang entity na hindi kayang ipakita ng ating financial reports tulad ng mga qualitative information. So, hindi natin masabi kung ano ang mangyari in the future. Pero dahil sa mga past transactions, diba? Nagkakaroon tayo ng reasonable basis para ma-estimate natin ang value ng information or ng value ng isang business. Next, internal users need not rely on general purpose financial reports. Pag sinabi nating internal users,
Sila yung mga users ng isang company. Sila yung mga nagdi-decide kung ano ang gagawin ng isang company. So, example dyan ay mga managers natin at mga other high-ranking officers ng isang business tulad ng CEO, president, or treasurer. Kung meron tayong tinatawag na internal users, meron din tayong tinatawag na external users. Sino naman po ang mga external users? Sila ang gumagamit ng information pero hindi sila part ng business. Wala silang access sa records ng business. So, ang mga external users natin, kailangan nilang mag-rely sa ating general purpose financial reports. Pero ang mga internal users natin, hindi nila kailangang mag-rely sa ating general purpose kasi meron na silang access sa records ng business. Alam nila kung ano ang nangyayari sa business. Hindi limited yung information na pwede nilang malaman tungkol sa katayuan ng kanilang business. Next. So, other users may find it useful. Kung meron tayong primary users na nagbibigay ng capital sa isang business, meron din tayong mga other users. Sila yung mga users na hindi nagbibigay ng capital sa business natin. Tulad ng mga customers, mga employees, government, public, at iba pa. Although ang ating financial reports ay targeted for the primary users, pwede rin niyang gamitin ng mga other users natin. So, may mga information sila na magiging useful para sa decisions na kanilang ginagawa. At last, ang financial reports natin ay based on estimates, judgments, and models. Ibig sabihin, hindi po accurate ang ating financial statements. Marami tayong amounts dyan na hindi sigurado or hindi natin alam kung yun ba talaga siya. Although hindi yun accurate, di ba? Ang paggamit ng estimates ay reasonable basta maayos ang pagginawang pag-estimate at judgments ng isang entity. Next, ano naman ang kayang ibigay na information ng resources, claims, and changes in resources and claims natin? Resources, claims, and changes in resources natin, yan yung mga information na nakikita natin sa financial reports. Una, economic resources and claims. Kaya niya tayong tulungan para ma-identify ang strengths and weaknesses ng isang business. So, maaari nating malaman kung saan o anong parte ng business ang meron siyang kalakasan at kung saan yung kailangan nating i-improve. Next. So, kayang-kaya din tayong tulungan ng economic resources and claims na i-assess ang liquidity, solvency, and flexibility. Ano ba ang ibig sabihin ng liquidity? Ang ibig sabihin nyo po ay the ability of the business to pay its short-term obligations. Kung kaya nating bayaran ang ating mga short-term obligations, liquid po ang isang business. Paano natin malaman kung kaya nating bayaran ang ating short-term obligations? Kapag ang assets natin ay easily convertible to cash. Next, ano ang ibig sabihin ng solvency? So, ito naman ay tumutukoy sa long-term debts. So, it is the ability of the entity to pay its long-term debts. So, ang solvency ay more or less tumatakal sa stability of business. So, hindi kayang mabuhay ng business kung in the end, hindi niya kayang bayaran yung kanyang mga long-term liabilities niya. Next, ano naman ang ibig sabihin ng flexibility? So, pag sinabi nating flexibility, yan ang capacity of the entity to adapt to changes. Example, kung may mga investment opportunities, meron bang available resources ang entity para mag-grab yung opportunity ngayon? Kung meron, flexible ang business. Kung wala, hindi flexible ang business. So, ano pa ang information na kayang i-provide ng economic resources and claims natin? Nandiyan ang management stewardship. So, makikita natin kung maganda pa ang pamamahala ng management sa fund na binibigay natin sa business. So, kung hindi maganda ang performance ng ating management, nare-reflect yon indirectly ng ating financial reports.
At next, ano naman ang information na pinuprovide ng ating changes in resources and claims? Meron tayong dalawang factor kung bakit nagbabago ang resources and claims natin. Una, financial performance. So, pag sinabi nating financial performance, tumutukoy yan sa income and expenses ng isang entity. Sa pamamagitan ng income and expenses, yon, na-understand natin ang returns ng isang entity. Kung ilan ang nababalik na pera nung investment na binigay ng mga primary users. At hindi lang yon. Pwede rin nating i-predict kung ilan pa or pwede nating i-predict ang future returns ng investments na na-provide sa business. Pagdating sa financial performance, meron tayong dalawang bagay na kailangang i-consider para ma-assess at maintindihan natin ito ng tama. So, una, meron tayong accrual basis. Sa paggamit ng accrual basis, mas na pre-predict natin. So, natutulungan niya tayong i-assess ang future returns ng business. Ano ba ang ibig sabihin ng accrual business? Ito ay nagsabi na mag-recognize ng revenue when earned at mag-recognize ng expenses when incurred, not when cash is received or paid. So, hindi po natin tinitingnan ang cash flows pagdating sa accrual basis. Hindi po siya importante. Pero, as a whole, ang cash flows ay tinitingnan pa rin para ma-assess natin ang financial performance ng isang business. Kung meron tayong revenue na hindi natin nakukolekta, nagkakaroon ng problema ang entity pagdating sa ating liquidity. So, importante pa rin ang cash flows. Kaya niya pa rin tayong tulungan para ma-assess ang financial performance ng isang business. Although, ang accrual basis ay mas better pagdating sa pag-assess ng ating financial performance at sa pagpipredict ng future cash flows, kahit papano, useful ang cash flows sa mga bagay na iyon. At, yon, meron tayong changes and resources na, yon, other changes. Ano bang ibig sabihin ng other changes na to? Pag sinabi nating other changes, yan po yung mga transactions with owners. Pag nag-invest ang owners or pag nag-withdraw ang owners. So, sa pamamagitan ng other changes na ito, mas nakikita natin kung ano ang nangyayari sa business. Hindi porket tumaas ang assets ng business, ay nagpo-perform na ng maganda ang business natin. Baka dahil lang yan sa pag-i-invest ng ating mga users or ng ating mga owners. So, pag alam natin ang other changes, mas naiintindihan natin ang nangyayari sa ating business. Next, so chapter 2, qualitative characteristics. Meron tayong dalawang component ng qualitative characteristics. Ano ba ang ibig sabihin ng qualitative characteristics? Ito yung mga characteristics na kailangan ma-possess ng ating financial reports upang maging useful siya para sa ating mga users. Pag sinabi nating fundamental characteristics, tumutukoy yan sa contents kung ano ang dapat nilalaman ng financial reports natin. At meron tayo dyang dalawa. Una ay si relevance. Kailan ba magiging relevant ang isang information? So, kailan ba magiging importante ang ating information? Kung naapektuhan niya ang decision ng mga users. Ang technical definition ng ating relevance is the capability of the information to affect the decision. Paano nga ba naapektuhan ng information ang decisions ng mga users natin? So, meron tayong dalawang component ulit under ng relevance. Meron tayong predictive value at meron tayong confirmatory value. Importante or relevant ang isang information kung meron siyang predictive value. Kung natutulungan niya ang users na ma-predict ang future performance at future cash flows ng isang business. Meron naman siyang confirmatory value kung natutulungan niya ang mga users na ma-confirm or ma-correct yung mga past predictions ng isang business. Yun yung dalawang aspect para masabi natin na relevant ang isang information. At ang dalawang ito ay sinasabing interrelated. Ibig sabihin, ang isang information na may predictive value, kadalasan, nagtataglay din siya ng confirmatory value.
Meron din tayong tinatawag na concept of materiality. Ano ba ang ibig sabihin ng materiality? Isa ba to sa component ng ating materiality? So, hindi. Linawin lang natin, predictive and confirmatory value lang ang component ng isang relevant information. Pero ano bang ibig sabihin ng materiality? Pag sinabi kasi nating materiality, yan ang entity-specific aspect of relevance. So, isa po siyang application ng relevant para sa isang entity lamang. Anong ibig sabihin nun? May mga information tayo na relevant para sa lahat ng business natin. Yun yung sinasabi natin na relevance. Pero may mga klase din tayo ng information na relevant sa isang business pero hindi siya relevant sa ibang business. So, yan yung tinatawag natin na materiality. Tungkol siya sa isang specific business. Pag sinabi nating materiality, material ang isang information if misstatement, omission, or obscuring the information could influence the decisions. Yun. Pag sinabi nating materiality, isa yang application ng relevance. Next, yung pangalawang component ng fundamental characteristics natin, faithful representation. Pag sinabi nating faithful representation, dapat ang information ay ipinapakita niya kung ano ang totoong nangyayari. It must represent what it purports to represent. Paano nga ba dapat mapakita ng information na faithfully represented siya? So, meron tayong tatlong components. Nandiyan ang completeness. Dapat ang information na binibigay natin ay kumpleto para mas maintindihan siya ng mga users at para mas mapakita ang tunay na situation ng isang business. Pangalawa, meron tayong neutrality. Dapat ang information na binibigay natin ay walang pinapanigan. Dapat hindi natin nire-revise ang information para mas maging favorable siya sa isang specific users natin. Hindi pwede yun. Pagdating sa faithful representation, kailangan fair ang lahat ng information natin. Pagdating sa neutrality, yan ay supported by prudence. Ano ang ibig sabihin ng prudence? Dapat ang assets at income natin ay hindi na overstate at ang expenses and liabilities natin ay hindi na understate. So, yun ang ibig sabihin po ng prudence. So, nilinaw ng ating bagong conceptual framework ngayon ang application ng prudence. Doon sa past version natin, sa 2010 conceptual framework, na-eliminate ang prudence na term. So, ngayon, nilinaw niya na ang prudence, yun, tinutulungan niyang maging neutral ang isang information. At last component ng faithful representation, meron tayo diyang free from error. So, ano naman ang ibig sabihin ng free from error? Nilinaw ulit siya ng ating conceptual framework. Hindi ibig sabihin na accurate dapat yung information. Hindi rin ibig sabihin na free from material error. So, ano ang ibig sabihin ng free from error natin? Free from error of depiction and presentation and disclosure of the transaction. Wala tayong error sa pagpapakita ng nangyari. Okay lang na magkaroon tayo ng error pagdating sa estimates. Ibig sabihin, okay lang na hindi accurate yung amounts ng information natin. As long as meron tayong reasonable estimate. Ang faithful representation, hindi rin yan magiging faithfully represented kung legal form lang ang ipapakita natin sa isang business. So, at sa mga transactions. Lalo na kung magkaiba ang legal form and substance form niya. So, kailangan parehas natin siyang ipakita para mas nalilinaw or para mas naniliwanagan ng ating mga users kung ano ang totoong nangyari sa business na yun. So, yan ang ating fundamental characteristics na tungkol sa contents of financial reports. Itong fundamental characteristics na to, nagiging useful ang information pag na-meet niya ang mga components nito. At next, meron tayong enhancing characteristics. Ito naman ay tumutukoy sa presentation of financial reports. Kung ang fundamental characteristics ay para sa contents, ito naman ay para sa presentation.
Ano nga ba ang mga components para mas maging useful ang information natin? Meron tayong apat. Una dyan, si verifiability. Ang information dapat ay kung saan meron tayong mga knowledgeable and independent observers na nag-reach into the same conclusion. Ibig sabihin, pag tinanong natin ang two separate individuals, mag-a-arrive sila in the same conclusion tungkol sa information na ipoprovide natin. Diba? Doon tayo nagkakaroon ng consensus at nagiging verifiable yung information natin. Next, comparability. So, ano naman ang ibig sabihin ng comparability? Kung comparable ang isang information, ay kaya natin i-identify ang similarities and dissimilarities ng isang business. Pwede natin siyang i-compare from one business from another business. Pwede natin i-compare kung sino ang mas better business at mas lesser business. Yun ang sinasabi ng comparability natin. Dapat ang information natin, pwede natin siyang i-compare sa ibang business. Pagdating sa comparability, nai-enhance ang comparability kung gumagamit tayo ng tinatawag na consistency. Ano ang ibig sabihin ng consistency? Consistent ang accounting concepts na ginagamit ng isang business. Pag paiba-iba ang accounting policies na ginagamit ng business, nababawasan ang consistency ng information at nababawasan ang kanyang comparability. Pangatlo, meron tayong understandability. Kailangan ang information na pinuprovide natin sa users ay naiintindihan ng mga taong may reasonable knowledge about business and economic activities. Siyempre, hindi natin ine-expect na lahat ng individuals ay maintindihan ang ating information, lalo na kung wala silang knowledge sa business and economic activities. Pero dapat maintindihan siya ng mga taong may reasonable knowledge. At last, meron tayo diyang timeliness. Ang information dapat ay available in time. Hindi pwedeng late ang information natin. Pag dumating ang ating reports after ng decision, it makes the reports useless. Para saan pa ang information kung tapos na ang decision na gagawin natin? So, yan yung apat na components ng ating enhancing characteristics. So, bakit siya tinawag na enhancing characteristics? Kasi by itself, hindi sila useful information. Pero, kapag na-meet yung criteria na yan, natutulungan nilang mas maging useful ang mga useful information. Para matandaan natin itong enhancing characteristics, gumawa tayo ng mnemonics. Yung mga first letter natin ay yun. Makakabuo ng term na BCAT. Para madali nating matandaan yun. Tawagin nating BCAT ang ating enhancing characteristics. So, yun yung mga qualitative characteristics natin. At meron naman tayong tinatawag na pervasive constraint, which is the cost constraint. So, bakit nga ba siya tinawag na pervasive? Kasi naapektuhan niya almost all aspects of the conceptual framework, from the objectives of the finance reporting up to the chapter 8, which is the concept of capital and capital maintenance. Nalilimit po siya ng ating cost constraint. Ano ba ang ibig sabihin ng cost constraint? Ito ay nagsasabi na hindi natin kayang i-provide lahat ng information na kailangan ng users dahil ang information ay may cost kapag ito ay ating generate. Para maging useful ang information na ipoprovide natin, dapat mas mataas ang benefit na makukuha natin sa information na yon kaysa sa cost ng pag-generate ng information na yon. Kung hindi, ay hindi magiging useful ang information kasi nagsayang lang tayo ng pera. So, yun ang ating chapter 2. Punta na tayo sa chapter 3, the financial statements and reporting entity. So, ang chapter 1 and chapter 2 ng conceptual framework ay tumutukoy sa financial reports. Pero ang chapter 3 ay tumutukoy yan sa financial statements. So, chapter 3 up to chapter 8 tumutukoy sa financial statements. Ano nga ba ang objective ng financial statements natin? It is to provide financial information about the reporting entity's assets, liabilities, equity, income, and expenses that is useful to users of financial statements
in assessing the prospects for future net cash inflows to the reporting entity and in assessing management's stewardship of the entity's resources. Pag mapapansin nyo, nandyan ang elements of financial statements natin. Ito yung mga nilalaman ng financial statements natin. Nandyan ang assets, liabilities, equity, income, and expenses. At hinighlight ng conceptual framework ang dalawang information na kailangan nating malaman pagdating sa financial statements. Yun ay the prospects for future net cash inflows. So, ang FS, kaya niya tayong matulungan para malaman ang prospects natin or kung paano natin mapipredict ang future net cash inflows ng isang entity. At pwede niya tayong matulungan na i-assess ang management's stewardship. Kung nagagawa ba ng maayos ng management ang kanyang trabaho sa mga resources ng mga investors natin. Magkaiba ang ating financial statements sa financial reports in a way that mas malawak ang financial reports dahil part lang ng financial reports ang financial statements. Ano nga ba ang components ng ating financial statements? So, meron tayong tinatawag na Statement of Financial Position. Yan ang nagpapakita ng assets, liabilities, and equity ng isang company at a point in time. So, meron tayong Statement of Financial Performance. So, nandyan ang income and expenses ng isang company for a period of time. Meron tayong Statement of Changes in Equity, Statement of Cash Flows, and Notes to Financial Statements. So, yan yung mga basic components ng ating financial statements. Pero meron pa tayong iba na mga comparative information. Pagdating sa financial statements, dapat meron tayong comparative FS. Ibig sabihin, napapakita natin hindi lang yung this year's FS, pati yung last year's FS para malaman natin yung changes or trends sa performance ng isang business. Kung gumaganda ba yung business or kung mapangit ang performance ng isang business. At pagdating din sa ating financial statements, hindi lang yung information before the reporting entity ang kailangan nating ipakita. Kailangan din nating ipakita ang mga nangyari after the end of the reporting period if it is relevant to the users. Kung maapektuhan niya ang decisions ng mga users natin. Meron tayong tinatawag na reporting period. Ano ba ang ibig sabihin ng reporting period? So, yan yung specified period of time na kinocover ng financial statements natin. So, normally, ang financial statements ay pine-prepare every year. So, annually. Pero, meron tayong tinatawag na interim FS. So, ito ay nagpo-provide ng information about sa monthly, quarterly, or semi-annual performance ng isang entity. Ano nga ba ang gusto ng mga users pagdating sa financial statements? Pagdating sa perspective, ang gusto ng mga users ay nakikita nila ang business, paano ito tinitingnan ng mga managers. So, ang point of view na ginagamit natin dapat ay kung ano yung point of view ng reporting entity. So, gusto ng mga users, kung paano siya nakikita ng isang business, ay ganun din siya makikita ng mga users natin. At sa pagpe-prepare ng ating financial statements, gumagamit tayo ng tinatawag na going concern assumption. Kung saan, ina-assume natin na magkukontinue to operate ang business natin at hindi siya magsasara for the foreseeable future. Next, ano naman ang ibig sabihin ng reporting entity? Ito ang bagong concept ng sinama ng IASB sa ating conceptual framework. Ang reporting entity daw ay isang entity na required or piniling mag-prepare ng financial statements natin. So, meron tayong tatlong klase ng reporting entity. Pwede yung maging isang single entity kung saan isang business lang ang pinapakitang information ng financial statements natin. Pwede yung unconsolidated financial statements. Ibig sabihin, pinapakita natin yung financial statements ng isang parent. Pag sinabi nating parent, isa yung entity na nagmamay-ari ng another entities. Or pwede yung maging separate financial statements. So, pag sinabi namang separate financial statements, pinapakita niya yung information about the subsidiary.
Sila yung mga entities na kinokontrol ng isang parent entity. Ang reporting entity pwede ring maging portion lang ng entities. Hindi siya required na isang buong entity. Ano bang example ng pagpe-prepare ng FS para sa isang portion lang ng entity? Diyan pumapasok yung ating segment financial reporting. Pinapakita or nagre-report ng financial statements ang isang branch ng entity based on location or based on department. Pagdating sa reporting entity, ang pangatlong component natin dyan ay yun, pwede tayong gumawa ng reports para sa maraming entity. So, gagawa tayo ng isang financial statement para sa maraming entity. So, more than one. Meron tayo dyang tinatawag na consolidated financial statements. Yan yung pinag-combined ang information or resources ng parent and subsidiary. Ito ay application ng substance over form. Ang parent and ang subsidiary entity in legal form are separate entities. Pero dahil iisa lang ang nagkocontrol, which is si parent, pwede natin silang i-consider as one entity. Pwede rin tayong gumawa ng tinatawag na combined financial statements, kung saan dalawang entity not linked by parent and subsidiary relationship is reported in a single financial statements. So, nagpo-provide tayo ng information sa dalawang entity na hindi naman parent and subsidiary. Yun ang ating chapter 3 ng Conceptual Framework. Pupunta na tayo sa chapter 4. Ano ba ang elements of financial statements natin? So, meron tayong related sa financial position. So, nandyan ang ating economic resource at claims against those resources. Pag sinabi nating economic resource, yan ay tumutukoy sa asset ng isang business. So, ang term natin sa accounting sa economic resource ay asset. At pag sinabi nating claim, so nahati yan sa dalawa. Meron tayong liabilities, yan yung mga utang natin. At mga equity, yan yung residual interest ng mga owners. Sa next slide, mas pag-uusapan natin yan. Meron naman tayong related to financial performance. Meron tayo dyang income and expenses. Meron din tayong other changes. So, ito ay mga elements din ng financial statements. Mga other changes in economic resources and claims, which is the contributions from owners and distributions to owners. At meron din tayong mga other exchanges that do not increase or decrease equity. So, example nito ay mga debt transactions. Pag umutang ang entity, so hindi po naapektuhan ang financial performance natin. Ano nga ba ang economic resource ng isang entity? Gumawa ng bagong definition ang Conceptual Framework about asset. Ito yung mga key component ng definitions ng asset. Pag sinabi nating asset, yan yung mga presently controlled asset as a result of past event. Ano bang ibig sabihin ng asset natin? So, pagdating sa asset, dapat meron tayong right na tinatawag. So, ito yung bagong definition ng Conceptual Framework. Pag sinabing right, meron tayong right as to, dalawa yan. Obligation of another party. Meron tayong right against another party about, yun. Meron tayong right to receive cash. Ang example niyan ay mga accounts receivable. Right to receive goods or services, other receivables. Pwede yang maging right to exchange on favorable terms, tulad ng mga derivatives natin. Pwede tayong magkaroon ng right to receive benefit from others if a specified uncertain future occurs. So, meron din naman tayong right not corresponding to an obligation of another entity. Meron tayong right over physical objects tulad ng PPEs, inventories, cash, supplies. Yan yung mga assets na hawak na ng business. At meron tayong rights about the use of intellectual properties. So, mga intangibles itong mga to. Pangalawang key component ng definition ng assets. Kailangan meron daw yung potential to produce economic benefit.
So, kung wala ang potential to produce economic benefit, hindi siya matatawag na asset. So, ano ba ang ibig sabihin nun? Ang potential to produce economic benefit does not need to be certain or even likely. Kahit na mababa ang probability ng pagkaroon ng economic benefit, pwede mo pa rin siyang i-consider as asset as long as measurable siya. Pangalawa, the asset is the present right that contains the potential, not the future economic benefit. So, nilinaw ng ating conceptual framework na ang asset ay hindi yung future benefit na makukuha mo sa resources ngayon, kundi yung present right na pinanghawakan mo tungkol sa asset na yan. So, last component ng definition ng ating asset, dapat meron control ang isang entity. Pag sinabing meron tayong control, pwede nating i-direct ang economic benefit at pwede rin nating i-prevent ang others from directing that economic benefit. Pwede nating kontrolin kung kanino mapupunta yung benefit na yon. So malamang, syempre, ibibigay natin yung benefit na yon para sa entity natin. If one party controls an asset, no other party controls that resource. Ibig sabihin, ang asset ay pwedeng maging asset lang ng isang business. Hindi pwedeng dalawang tao ang nagmamay-ari sa isang asset. Linawin natin pagdating sa lease. So, pagdating sa lessor, pwede yung maging finance lease kung saan ibinenta na siya ng lessor, or pwede siyang maging operating lease kung saan pagmamay-ari pa rin ni lessee. Sa point of view naman ni lessee, kung saan ang lease ay kadalasang finance lease. So, may mga instances kung saan si lessor, ina-account niya ang transaction as operating lease, ibig sabihin siya pa rin ang nagmamay-ari, at si lessee, ina-account niya ang lease as finance lease kung saan siya na ang nagmamay-ari. Pero linawin lang natin, hindi dalawa ang owner ng asset na yon. So, si lessee, ang asset niya, hindi yung mismong resource na kanyang inuupahan, kundi yung right to use that asset. Ibig sabihin, hindi talaga dalawa ang owner ng resource na yun, kundi nahati lang sa dalawa yung resource na yun. Yung control ay nakay lessor and the temporary right to use that asset is nakay lessee. So, next. Control usually arises from legal rights. So, kadalasan, ang control natin ay enforceable from court. Being an agent of the principal having the control does not give the agent to control the resources. Kung meron tayong representative, hindi na lipat kay representative natin ang control ng resource na yon. Nasa atin pa rin yung control na yon, inallow lang natin si agent na i-control yung resources na yon. Pero ultimately, si principal pa rin ang may control ng asset. Next, ano naman ang ibig sabihin ng liability? Ito ay present obligation to transfer as a result of past event. So, una, a liability is an obligation. So, nilinaw ng conceptual framework na pag sinabing obligation, yan ay unavoidable responsibility. Wala tayong practical ability to avoid that responsibility. Pag sinabi nating an obligation, it may arise from legal or constructive obligation. Pag sinabing legal, ito yung mga obligation which is enforceable to court. Pero pag sinabi naman natin constructive obligation, yan yung mga ito ay hindi nag-a-arise from law, kundi nag-a-arise yan based from morals, customs, and traditions. Pagdating sa ating obligation, hindi necessary na kilala natin kung sino ang pinagkakautangan natin. Ang importante ay alam natin na meron tayong obligation kahit na sino man yung magiging obliging natin. Ang obligation din ay pwedeng maging conditional or uncertain. Ibig sabihin, pwede tayong mag-record ng liability kahit na hindi pa sigurado yung existence ng liability natin or hindi rin sigurado yung amount ng liability natin as long as pwede natin siyang i-estimate kung magkano man yung liability natin at yung pwede rin nating estimate yung occurrence ng liability na yon. At last, the counterpart asset need not be at the same amount. So pag mapapansin nyo, ang asset and liability is the two sides of one coin. So
Ang asset ng isang entity ay liability ng isang entity. Ang isang asset at isang liability na related sa isa't isa ay hindi kailangang i-measure at the same amount. Lalo na pagdating sa obligation kung saan hindi naman natin alam kung kailan ba natin babayaran yung utang natin at kung magkano ba natin babayaran yung utang natin. Tulad ng mga warranties. Next, component ng definition ng liability. Kailangan meron tayong obligation to transfer an economic resource. So, kailangan magbibigay tayo ng asset from our entity to another entity. So, pagdating sa transfer, hindi rin siya kailangang certain or even likely. Hindi kailangan na probable yung pagta-transfer ng asset natin sa isang business. As long as kaya nating ma-estimate kung ano ang chance ng occurrence ng pag-transfer ng asset natin. So, pagdating sa transfer of economic asset, pwede yang magbayad tayo ng cash, mag-deliver tayo ng goods or services, magkaroon ng exchange on unfavorable terms tulad ulit ng derivatives, at mag-transfer ng asset if specified uncertain future occurs. At last component ng definition ng liability natin is present obligation that exists as a result of past event. Pagdating sa liability natin, kailangan meron tayong present obligation. Ibig sabihin na obtain na natin or nagamit na natin yung economic benefits na naging dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng obligation. So, yun yung tinatawag natin na obligating event. At meron tayong present obligation kahit na ang obligation natin is to transfer at a future time. So, hindi tumutukoy ang obligation na kailangan na natin siyang bayaran ngayon. Pwede tayong magkaroon ng present obligation kahit na sa future day pa natin siya babayaran. Next, ano ba ang ibig sabihin ng equity? Pag sinabing equity, yan ang residual interest ng owners natin. Assets minus liabilities is equal to equity. Pag sinabi nating equity, pwede yang maging shares ng isang business or capital. Yan yung mga investments ng mga investors natin. Or pwede yang maging obligation to issue equity claims. So, hindi lahat ng obligation ay liability. Kung ang obligation natin ay magbigay ng equity, so, considered as equity pa rin siya. Tulad ng mga stock dividends. At pang-apat, meron tayong income and expenses. Pag sinabi natin income and expenses, they do not arise from transactions with owners. So, hindi po siya part ng investments, hindi rin siya withdrawals. Pag sinabi natin na income, yan yung mga increases in assets or decreases in liabilities na hindi nag-arise from investment by owners. At pag sinabi natin naman na expense, decreases in assets or increases in liabilities. At last, ano ba yung mga other considerations natin for assets and liabilities? So, meron tayong tinatawag na unit of account. Pag sinabi natin unit of account, yun ay account to which recognition and measurement is applied. Pagdating sa unit of account, minsan kailangan natin i-aggregate ang dalawang accounts into one. Lalo na kung in substance sila ay related sa iisang transaction lamang. Minsan, pwede rin nating i-separate ang one account into different accounts. Kahit na sila ay from single source, kung in substance, hindi naman talaga siya iisang account lamang. Pagdating sa unit of account, different siya from offsetting. Ang offsetting kasi ay hindi allowed ng conceptual framework, pero hindi naman offsetting ang aggregation natin. So, pag sinabing executory contract, hindi pa nagagawa ng both parties yung kanilang obligations. Ano example ng mga executory contract? Ito ay tulad ng mga contract signing. Example, tayo ay nag-hire ng employee. Nagkaroon ng kontrata, pero dahil hindi pa nag-start ng trabaho at hindi pa nagbibigay ng salary ang employer, wala pang transaction na nangyari. So, pagdating sa executory contract, ang asset ng isang entity at ang obligation ng isang entity ay
interdependent at inseparable dahil related yan sa isang transaction lamang. At next, meron tayong substance of contractual rights and obligations. Ang financial statements, kailangan i-report ang economic substance, hindi ang kanyang legal form. So, dito pumapasok ang substance over form principle. Next, punta na tayo sa recognition and derecognition. Kailan ba natin i-recognize ang isang asset? At ano ba ang ibig sabihin ng recognition? So, pag sinabing recognition, ito ay pag isinasama natin ang isang element or transaction sa financial statements natin. Sa pamamagitan ng recognition, nalilink natin ang statement of financial position at statement of financial performance. Paano? So, ang statement of financial position ng beginning natin, through recognition ng performance at ng other elements, ay nag-a-arrive tayo sa statement of financial position ng ending natin. In that way, meron tayong linkage between statement of financial position and statement of financial performance. Pagdating sa statement of financial position natin, meron tayong tinatawag na carrying amount. Pag sinabing carrying amount, yun yung amount at which an element is recognized, kung magkano siya ni-record or kung magkano siya present sa ating financial position. So, ano nga ba ang mga criteria? Kailan ba natin i-record ang isang transaction? So, when it meets the definition of elements, kailangan natin siyang i-record kapag na-meet niya yung definition ng elements as described in the Chapter 4 of the Conceptual Framework. Pero, hindi ibig sabihin na lahat ng elements ay kailangang i-recognize. May mga elements tayo na hindi nire-recognize kahit na na-meet yung definition natin. At oras na hindi na-recognize ang isang element, kahit na na-meet ang kanyang definition, ay kailangan natin siyang ilagay sa notes to financial statements. Ano nga ba yung mga other factors na kailangan natin i-consider bago natin i-recognize ang isang element? So, nandyan ang relevance. Hindi lahat ng element na na-meet ang definition ng elements ay relevant. So, ibig sabihin kung hindi siya relevant, hindi natin siya i-recognize. Tulad ng pagkakaroon ng existence uncertainty. Kung hindi tayo sigurado kung meron ba talaga tayong asset or wala, kailangan natin pag-isipan kung i-recognize ba siya or hindi. Dahil maapektuhan yung reliability ng financial statements natin. Pero kung importante ang element na yun, malamang ay kailangan natin siyang i-recognize at gagawa tayo ng paraan kung paano natin malaman kung meron ba tayong asset or liability. Next, meron tayong low probability. Kung meron tayong asset or liability pero maliit lang yung chance ng obligation and ng economic benefit, kailangan din nating pag-isipan kung i-recognize ba natin siya o hindi. Hindi ibig sabihin na pag mababa ang probability ay hindi na natin siya pwedeng i-recognize. Pero dahil mababa ang probability, kailangan nating alamin kung relevant ba siya or hindi. Next is the faithful representation. Ano ba yung mga factors na kailangan nating i-consider kung faithfully represented ba ang isang information? Meron tayong measurement uncertainty. Minsan, meron tayong mga assets and liabilities na hindi natin alam kung magkano natin siya i-record. So, yun yung tinatawag na measurement uncertainty. Pagdating sa measurement uncertainty, although hindi accurate yung amount na nilalagay natin, pwede natin siyang gamitan ng estimate. Ang paggamit ng estimate ay hindi nakakababa sa usefulness ng financial information as long as valid ang estimate na ginawa ng mga preparers natin. At ano ba yung mga other considerations natin pagdating sa faithful representation? Nandiyan ang unrecognition. Kapag hindi natin na-recognize ang isang transaction na na-meet ang definition ng elements, mababawasan ang completeness ng ating financial information kung saan maapektuhan ang kanyang faithful representation. So, kailangan natin i-consider ang faithful representation kung meron tayong element na hindi i-recognize.
At kailangan din nating i-consider yung presentation and disclosure, kung maapektuhan ba niya yung pagpe-present ng information natin as a whole. So, pagdating sa other considerations natin, ang existence uncertainty, low probability, and measurement uncertainty ay kailangan nating i-disclose sa notes whether ni-recognize ba natin siya or hindi. Next is derecognition. So, ito na naman yung bagong concept na inintroduce ng ating conceptual framework. Ano ba ang ibig sabihin ng derecognition? It is the removal of all or part of a recognized asset or liability from statement of financial position. Dine-derecognize natin siya kung inalis na natin siya sa statement of financial position. When does derecognition normally occurs? Pagdating sa asset, pag nawala na ang control natin sa resource na yon. At sa liability naman, kung nawala na ang ating present obligation. Derecognition aims to faithfully represent yon. Pagdating sa derecognition, pinapakita natin ang changes in assets and liabilities and the retained assets and liabilities. So, pagdating sa derecognition, hinahati natin sa transferred component at retained component ang ating asset. Transferred component, ito yung mga elements na dine-recognize natin dahil na-transfer na siya from our entity to another entity. Pag sinabi naman na retained component, ito yung mga elements na natitira pa sa ating entity. Next is the measurement. So, ano ba ang mga measurement base natin? From last conceptual framework, marami ding pinagbago dito sa measurement basis. So, meron tayong dalawa. Una ay ang historical cost. Pag sinabi natin historical cost, cost on acquisition plus transaction cost. Or, pagdating sa liability, consideration received when incurred minus transaction cost. Next, meron tayong tinatawag na current value. So, meron tayong dalawang measurement basis. Historical cost and current value. Pero sa current value, nahati yan sa tatlo. Meron tayong fair value. Pag sinabi natin fair value is the price to sell the asset or the price to pay the liability at the current date. Next is the value and use or fulfillment value. Ano yung mga yan? Yan ay mga present value ng assets or liabilities. Next is the current cost. Pag sinabi naman natin current cost, yan ang cost to pay or consideration to be received kung ngayon tayo bibili or kung ngayon tayo uutang ng liability natin. Ang historical cost at current cost ay tinatawag ding mga entry value dahil yan ay mga costs related to the purchase of the asset or the incurrement of the liability. Ang fair value naman at value in use and fulfillment value ay tinatawag na exit value dahil yan ay tumutukoy sa pagbenta ng asset or paggamit ng asset. So, ano nga bang ibig sabihin ng historical cost? Pag sinabing historical cost, yan yung amount kung magkano natin binili ang asset noon or yung liability kung magkano natin siya na-incur noon. So, pagdating sa historical cost, if it is unidentifiable, kailangan natin gamitin ang current value as initial recognition. Ang historical cost is updated to depict. So, pagdating sa asset, consumption. So, historical cost, meron tayong depreciation na tinatawag. Pag nababawasan ng ating asset, kailangan nating i-present yon. Pangalawa, payments received that extinguishes that asset. Or when that asset is no longer recoverable. Pag nagkaroon ng impairment, kailangan nating i-adjust ang historical cost natin. Ganon din sa pag-accrue ng interest. Pag nagkaroon tayo ng interest, kailangan nating i-adjust ang historical cost natin. Pagdating naman sa liability, binabago natin ang amount ng liability pag na-fulfill na natin or nabayaran na natin yung obligation natin or kapag naging onerous na siya. Or hindi na kayang i-depict ng historical cost yung obligation dahil nagbago na siya. Binabago din natin ang ating liability
because of the accrual of interest. Pag nagkaroon na ng interest ang ating liability, ina-update natin ang kanyang historical cost. So, pagdating sa historical cost, lalo na sa measurement of financial asset or liability, ginagamitan natin siya ng amortized cost. Yan ang tumutukoy sa accrual of interest natin. Next is the current value. So, ano nga ba ang pinagkaiba ng historical cost sa current value? Sa current value, ipinapakita niya ang current conditions ng isang asset or liability sa measurement date. So, una is fair value. So, ano nga ba ang ibig sabihin ng fair value? Pag sinabi nating fair value, yan yung amount kung saan si seller and buyer ay nag-agree sa price ng isang asset or liability. So, yan, pagdating sa fair value, nare-reflect ang perspectives of the market participants. Paano ba natin nalalaman ang value pagdating sa market? So, pwede natin yan gamitan ng direct measurement. Pwede nating alamin yung amount niya pagdating sa market. At next, pwede rin natin yan gamitan ng indirect method. So, pag sinabi nating indirect method, gagamit tayo ng cash flow-based techniques tulad ng paggamit ng present value computations. Pagdating sa fair value, ang transaction cost ay hindi nire-recognize as part of the asset or liability. Ito ay ine-expense immediately. Next is the value in use and fulfillment value. So pagdating dito, gumagamit tayo ng entity-specific assumptions rather than assumptions ng markets. Paano natin na-determine ang value in use and fulfillment value ng isang liabilities and assets? Nalalaman natin yan sa pamamagitan ng indirect method lamang. So, sa paggamit ng cash flow-based techniques. Ano ang pinagkaiba ng cash flow-based techniques ng fair value method sa value and use? Sa cash flow-based techniques, gumagamit siya ng assumptions ng market participants. Example is about the market rates, the current condition of the market, and the risk in the market. Pero pagdating naman sa ating value in use, ginagamit niya yung pang-entity lang. So, tulad ng mga entity-specific interest rate, mga assumptions, at yung risk ng entity. Pagdating sa value in use, sinasama natin ang transaction cost at disposal or fulfillment. Pero hindi natin sinasama ang transaction cost at the acquisition of the asset or incurment of the liability. Ano naman ang ibig sabihin ng current cost? So, pag sinabing current cost, kung magkano natin bibiliin ang asset ngayon. So, pag kinumpare natin siya sa historical cost, ang historical cost is the amount kung magkano binili ang asset doon or magkano mo in-incur ang liability noon. Sa fair value naman, kung magkano mo mabebenta yung asset ngayon or kung magkano mo babayaran yung liability ngayon. So, pag sinabi naman na current cost, ito ay tumutukoy sa cost kung magkano mo babayaran kung ngayon mo bibili yung asset or kung magkano yung matatanggap mo kung ngayon ka uutang ng liability. So, pagdating sa ating current cost, sinasama natin dyan ang transaction cost. So, hindi siya ine-expense. So, ano ba yung mga information na napoprovide ng mga different measurement basis natin? So, una sa historical cost. Ang historical cost ay relevant kasi pinapakita niya kung ilan yung cost ang kailangan natin na ma-recover. Dahil na-incur na natin yung cost noon, kailangan nating mabawi. So, sa pamamagitan ng historical cost, nalalaman natin kung ilang cost yung kailangan nating bawiin. Pagdating naman sa current value, unahin natin sa fair value. So, pinapakita niya ang efficiency and effectiveness of management sa pag-discharge ng kanyang mga responsibilities. Kung tumaas yung fair value ng assets, ibig sabihin maganda ang predictions ng company at good decision na hindi pa nila binibenta yung assets na yon. Pero kapag bumaba ang asset at nag-incur ng loss ang entity, hindi naging effective ang management sa pagpipredict ng pagbaba ng fair value ng asset. Pagdating naman sa value and use, so nakakatulong ito sa pag-assess ng prospects of future cash flows. So, pag sinabi kasing value in use, ito yung present value of future cash inflows and outflows sa paggamit mo ng asset hanggang ibenta mo na siya.
So, dahil doon, nalaman natin kung ilan ba yung possible future returns natin sa value in use and fulfillment value. Next is the current cost. Ang current cost naman ay kayang mag-provide ng information na makakatulong sa pag-predict ng future margins by showing holding gains and losses. And last, dito sa ating chapter 5 is the selecting measurement basis. So, ano nga ba yung mga factors na kailangan natin i-consider sa pagpili ng measurement basis? Una is relevance. So, tinitingnan natin kung ano ang characteristics ng isang asset bago tayo pumili ng measurement basis. Example, kapag isang asset ay sensitive to changes in current conditions, hindi maging appropriate ang paggamit ng historical cost. Next is the contribution to future cash flows. Kino-consider natin kung paano ba makakapag-contribute ang isang asset sa ating cash flows. Example is kung binebenta natin ang assets natin for short-term profits, ay appropriate ang fair value at hindi appropriate ang historical cost measurement basis. Next is the faithful representation. So, pagdating sa measurement basis natin, kailangan nating malaman na hindi appropriate ang pagkakaroon ng iba't ibang measurement basis para sa mga related assets and related liabilities. Example, kung ang isang land ay measured at historical cost, dapat lahat ng land ay measured at historical cost. Kasi kung iba-iba ang measurement ay hindi na magiging faithfully represented ang ating financial information. Next is the consideration of enhancing characteristics and cost constraints. So kapag consistent ang ating measurement basis, ito ay tumutulong para mas maging comparable ang ating information at pwede nating i-compare ang ating resources from one period to another period. Next is the change in measurement basis make it less understandable. Mas mahirap intindihin kung paiba-iba ang ating measurement basis. Pangatlo, matutulungang mas maging verifiable ang ating information if it can be independently corroborated. Example niyan ay mga historical cost. So, ang pinaka-verifiable natin na measurement basis ay historical cost. Bakit? Dahil siya ay past event na. Dahil siya ay nangyari na. So, pwede nating tanungin ang maraming parties kung magkano yung amount na ginastos para sa pambili ng asset noon. Next is the consideration of the cost constraint. So, minsan may mga measurement base tayo na nagiging costly, lalo na kung wala tayong directly observable market. Ang pinaka-less costly na information normally is the historical cost. Ang ating measurement basis ay hindi naapektuhan ng timeliness. So, yan lang ang enhancing characteristic na hindi nakakaapekto sa measurement basis ng isang entity. Next is Chapter 7, Presentation and Disclosure. So, paano nga ba nakakatulong ang presentation and disclosure sa communication natin? Sa financial statements, kapag effective ang communication, nagiging mas relevant and faithfully represented ang information na naibibigay natin sa mga users. At nai-enhance din ang comparability and understandability ng information na ipinuprovide natin. Pero, paano nga ba nagiging effective ang ating presentation and disclosure? So, una, yun. Magiging effective yan kapag tayo ay nag-focus sa objectives and principles rather than rules. Pangalawa, kapag nakaklasify natin ng maayos ang information. At lastly, pag ina-aggregate natin ang information. So, sa pag-aggregate ng information, importante siya upang hindi tayo magpakita ng sobrang details dahil pag nagpapakita tayo ng sobrang details, nagiging costly na ang ating information at kailangan din natin i-consider baka sobra na yung aggregation natin. Baka masyado ng konti yung information na naipapakita natin dahil masyado na siyang aggregated. Ano ba ang nangyayari pag nag-focus tayo sa objectives and principles? Tutulungan natin ang mga users na may identify kung ano ang useful information at kung paano ito i-represent effectively. Next is principles. So, ano nga ba yung dalawang principles natin pagdating sa communication? Dapat ang information na pinapakita natin ay mga entity-specific. Dapat hindi tayo nagbibigay ng mga standardized descriptions or mga tinatawag natin na mga boilerplate.
At next, normally, ang pagduduplicate ng information ay ginagawa niyang mas less understandable ang FS natin. Next is declassification. Paano ba natin kina-classify ang elements of financial statements? So, pwede natin yung i-classify as to nature, rule or function, and measurement. So, pagdating sa classification, pwede nating pagsamasamahin yung mga assets of the same nature, tulad ng mga inventories, different inventories, mga work in process, raw materials, and finished goods. Or pwede natin silang i-present as to rule or function. Example is yung mga expenses, mga general expenses or selling expenses. Or pwede natin silang i-classify with the same measurements tulad ng mga financial assets measured at fair value through profit or loss. So, pagdating sa classification, kailangan natin natandaan na ang pag-offset or ang pagsama-sama ng similar and dissimilar items is inappropriate. So, hindi po acceptable ang offsetting. So, ibig sabihin, bawal po na i-present ang asset na nakanet na si liabilities. Next is the income and expenses. Pagdating sa income and expenses, meron tayong dalawang klase. Nandiyan ang profit or loss, at meron tayo dyang other comprehensive income. So, last is the Chapter 8. Itong Chapter 8, ito lang po ang only chapter na hindi binago ng Conceptual Framework. Itong Concept of Capital and Capital Maintenance, parehas na parehas po siya sa Concept of Capital and Capital Maintenance ng 2010 Conceptual Framework version. Pero ano nga bang ibig sabihin ng capital? Pagdating sa capital, meron tayong dalawang concept. Una is the financial capital. Ang financial capital ay nagsabi na ang capital pertains to the money invested by the investors and this method is adopted by most entities. So pagdating sa financial capital, ang capital ay tinitignan natin in terms of financial amount. Kung magkano yung pera na ininvest ng mga owners natin. Dito, ang capital natin ay tinatawag nating equity or net asset. At ang pangalawang concept natin is physical concept, kung saan ito ang nagsabi na ang capital is equal to the company's operating capability or productive capacity. Ano nga ba ang dapat gamitin ng isang entity? Kailangan ba niyang gumamit ng financial concept or physical concept? So, pares na acceptable ang paggamit ng physical at financial concept. Depende na lamang sa kung ano ang information na kailangan ng mga users. Ano naman ang ibig sabihin ng capital maintenance? So, pag sinabi natin capital maintenance, it is a way to determine the profit of the business. Paano natin kinocompute yon gamit itong ating capital maintenance approach? Ending capital, less beginning capital, less investment, plus withdrawals is equal to profit. Pag mapapansin nyo, ganito rin ang formula natin sa single entry accounting. So, ang capital maintenance approach of computing profit is the same to the single entry approach. So, meron tayong dalawang method sa capital maintenance approach. Una is the financial capital maintenance na nagsabi na pag mas mataas ang ating ending capital sa ating beginning capital after the investments and withdrawals ay nagkakaroon tayo ng profit. Pero pagdating sa financial capital, ang ginagamit nating measurement ay nominal monetary amount or kung magkano yung face value ng pera na ininvest natin. Or pwede rin natin siyang gamitan ng constant peso accounting kung saan ina-update natin ang assets and liabilities according to the general price level index of the economy. Next naman ay ang paggamit ng physical capital maintenance approach. Parehas lang ang computation ng physical capital maintenance na meron kang profit pag mas mataas ang ending capital sa beginning capital after considering the investment and withdrawals. So, ang pinagkaiba lang nila dahil ang physical capital, ang tinitignan niya is the capability of the entity to produce. So, ang measurement na ginagamit natin ay ang current cost basis. So, ano ba yung mga kailangan nating tandaan sa paggamit ng financial capital or physical capital maintenance?
Sa financial capital, using yung nominal amount, lahat ng changes sa price level ay profit. Pero, hindi natin sila i-recognize until mabenta na ang asset na yun. Next is the financial capital maintenance using constant amount. So, pagdating sa constant amount, ang mga price level changes not exceeding the general price level changes are accounted as capital maintenance adjustments. Ibig sabihin, pagdating sa constant amount, hindi po yan profit lahat. Yung iba po ay kinukonsidered as equity. At pagdating naman sa paggamit ng physical capital maintenance, lahat ng price changes are accounted as capital maintenance. So, wala po tayong profit na na-generate pag nagbabago ang value ng asset dahil sa ating price level changes. So, that's the end of the conceptual framework. Sana nagustuhan nyo guys. At you are free to comment about your feedback to help us improve our contents. So, huwag niyong kalimutang mag-subscribe and like our videos. The next topic for our FAR series is the cash and cash equivalents. So, abangan niyo yun.